Sukad pagkabata nasuko na jud ko sa iglesia ni Kristo. Kay permi manggod nila iingon nga sila lang daw ang maluwas. Katong pagkahuman sa amo ang kasal is akong ba naman gud ato kay ni-resign siya pagka senior auditor. So nag-create siya og business niya nga gamay diari sa Bansalan, since kana man gud ako ang bana, more on negosyante jud kaayo iyahang side. Ang amuang negosyo ay more on direct selling products, houseware, plasticware, kitchenware. Every time na gusto ko mo simbag Domingo, lisod kaayo siya hagaron. Kanang tipo nga kung dili pa ka masuko og taman, dili jud siya mo simba. Ako kasi nasanay ko, like dili makompleto ako ang adlaw nga dili jud ko magsimba. So kato nga higayon, ang ako ang permintira jud kauban pagsimba kay ang ako ang anak. Tapos naingon ko, nganong kaniman akong nabana, nga akong gipangita, dapat katong kung unsay tradisyon nga ako ang naandan, maupo jud dapat ang iyahang sundon. Una na ko siya nakita, nagbasa og pasugo. Ako siyang gipangutana, asa kagikan anang pasugo? And then niingon siya sa ako gihatag daw sa isa niya ka dealer. Until such time niabot ang panahon nga niingon siya sa ako nag-open up siya sa ako nga gusto niya mag-iglesia ni Kristo. Pag-ingon niya sa ako nga gusto niya mag-iglesia ni Kristo, na naingnan ko jud siya og nabuang ka, kung gusto man di ay ka mag-iglesia ni Kristo, kung nabalaan pa lang nako na dati, wala unta ko nagpakasal nimo. May pang magbulag ta. Ang akong ma-remember ato nga gibuhat jud na kanang masukwahi iyahang pag-attend sa doktrina sa iglesia ni Kristo or mga pagsimba. Ang orasan namo sa store, from alas 5 na siya at that time gibalhin nako into 4 p.m. Para inig-abot niya, matanaw niya sa orasan, alas 5 na, unya di ay to alas 6 na kung diin, asa magsugod ang pagsimba sa iglesia ni Kristo. Katong pag-ingon niya nga mo-attend siya doktrina, gi-convince ko niya nga, uban niko para at least naa ka mismo nga makaguide sa ako nga. Dili na ni siya mao ang gitudlo sa ministro, undangon na nato ni siya. Pero kanang bisan dili na ko gusto mo attend og doktrina, pero ang ako ang lawas, mo dictate siya nga magkuha kog ilisan nako, ibutang jud nako sa iyahang bag. Ang leksyon nga nakapakumbinsi jud sa ako isang leksyon nga kanang pag naa kay mga problema nga kanang bugat, ayaw kawalag paglaom. Niabot mi sa status nga walang-wala. Una, naay nahitabo sa workplace sa ako ang husband. Ikaduha, ang amo ang business murag on the verge of failing na siya. Sa makatwid noong paman, mayroong plano na ang ating Panginoong Diyos sa kanyang mga hinirang na maganda kung sila ay susunod sa Kanya. Kaya tayo dapat din maging masunurin sa mga ipinag-uutos ng ating Panginoong Diyos, sapagkat yan ang magkakaroon ng pag-asa sa mga pangako ng ating Panginoong Diyos. Sila ang magtatamo ng pangako ng ating Panginoong Diyos para sa kanyang mga hinirang. Sapagkat ang ating Panginoong Diyos, gusto niya na tayo ay tulungan. Hindi niya tayo pababayaan. Kinakailangan lang marunong tayong umasa doon sa kanyang mga pangako para sa atin. Kaya ano man ang ating masagupa, ano man ang dumating sa ating buhay,
Mamalagi tayong naninindigan sa panghahawak natin sa magagawa ng ating Panginoong Diyos sa atin. And then, na-remember na mo sa doktrina nga, if ever na kay mga problema nga bugat na jud kaayo, don't hesitate nga moadto sa lokal. I-open up tanan sa Ama aron makabalo ka unsay dapat nimong buhaton kay naara man siya nga mo tabang sa imuha. And then kanang after paggawas sa kapilya, after nakuha na pag-ampo, pagkataod-taod, naami mga dealers ni ingon nga, "Sir, magbayad ko." Tapos naapod ni isa ka business partner nga kalit siya ni ingon, "Nanginahanglan ka." Ni ingana gani nga punto nga kanang makaingon, imposible mi makabayad, pero naay gigamit ang Ama nga instrumento. And then dito ko naka-realize nga in every problem nga masinatian nimo, whether bugat man siya or dili, as long as naa kay pananampalataya sa Ama, dili na dili jud kaniya pasagdan. Kaya ang Diyos, alam niya kung ano ating kailangan. Alam niya kung ano ang mga bagay na dapat nating tamuhin. Ibibigay niya yun sa atin pagka nakita niyang yung pananampalataya natin, yung pagtitiwala at pag-asa natin, nasa Kanya. Kaya huwag tayong tumigil sa pagtitiwala sa Diyos. Huwag tayong tumigil sa ating pagsampalataya sa Kanya. Sapagkat pagka ginawa natin yan, yung Kanyang mga pagpapala dadaloy sa atin. Gagawin niya yung Kanyang bahagi sapagkat magandang plano niya sa atin. Magkaroon tayo ng magandang pag-asa, magandang kinabukasan. Gusto niya ang Kanyang mga hinirang tunay na makinabang sa Kanyang mga biyaya. Pero kinakailangang nasa uling sumasampalataya, nagtitiwala at umaasa sa ating Panginoong Diyos. Isipin niyo ang Panginoong Diyos mismo ang magbibigay ng mabubuting bagay na kailangan natin. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mataas ang paggalang mo sa Panginoong Diyos. Kung tayo ay sumasamba, ang sabi ng Biblia, napakadakila noong kabutihang inihahanda ng ating Panginoong Diyos para sa kanila. Sana yan ang ating mata mo. Kaya dapat nasa oring sumasampalataya, nagtitiwala, tayo po ay umaasa at namamalagi sa ating pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Despite sa kabisi namo, sa mga negosyo, sa mga trabaho, nagapaningkamot jud pod gihapon nga bahalag magkinaunsa makauli jud before ang pagsamba. Nabautismohan mi po atong June 26, 2019. Katujud nga time, nasuko actually si Papa kay unsay nasulod sa amo ang panghuna-huna nga kabalo man untang Katoliko nganong kinahanglan pa man usbon jud ang relihiyon. That time, when my mother was in ICU, nanawag ako ang tita sa ako, as much as possible, kung kaya ni mo travel. But then, wala pa ko naka-prepare. Kalit ni tawag sa ako, ang tita nga, wala na imong mama. So, nihila kong taman, ninaog ko sa muang balay, giduulan ako akong tita nga, "Tita, dalaha ko sa sambahan sa Iglesia ni Cristo. Katuod man kag asa, i-drive ko dito palihog ta." I think around 9 p.m. to Then, pag-abot dito sa sulod, nagampo ko sa amahan, nga ibsan unta niya ang akong ang nasinatian. Kaya ang kinakailangan sa atin, magpatuloy tayo sa ating pananampalataya. Maging malalim ang ating pagkakaugat sa ating pananampalataya. Hindi tayo uurong, hindi magbabago ng direksyon, kundi lagi tayong susunod
sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pagka ginawa natin yan, kung paanong yung mga pangako ng Diyos na asahan ng mga unang lingkod niya, ganun din ang mangyayari sa atin. Makakaasa rin tayo sa kanyang mga pangako. Kinakailangan namumuhay tayo sa kabanalan. Di ba? Kaya yun nga ang sinasabi natin sa iglesia. Tayo ay nasa kahalalan eh. Kinakailangan ano tayo? Namumuhay sa kabanalan. Yan ang hinahanap ng Diyos sa atin kung gusto natin na yung pag-asa natin ating matamo. Yung mga pangako niya matupad sa bawat isa sa atin. Kaya yung puspusang pagbabagong buhay, mga kapatid, hindi natin inimbento yan. Kaya natin ginagawa yan sapagkat yan ang maghahatid sa atin tungo sa ikapagtatamo ng ating inaasahan. Hindi tayo mabibigo pagka tayo ay nagbabagong buhay. Sa isang madaling salita, pagka nasusunod natin yung lahat ng mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos, doon lalong matitiyak natin na maaasahan nating matamo yung mga pangako ng ating Panginoong Diyos sa atin. Ang amo adyong perminti ginapanata, dili mi magpabaya sa amo ang katungdanan, nga unahon siya kaysa sa negosyo, kay wala man tay maabot kung dili pod tungod sa amahan. Tapos ang mga bata nako, ginapaningkamutan jud nako nga dili sila maka-absent sa pagsamba ng kabataan. Ang amo ang negosyo po kay more on direct selling products like houseware, plasticware, kitchenware. And then lately po, nag-venture mi sa beauty products kay na-notice namo nga wala kaayoy sales pag abot sa direct selling. Og kaluoy sa ama nga niabot mi sa status namo sa kung unsa mi karon. Ang tungkulin namo karon po kay sa finance, amo ang na pasulod sa iglesia ang amo ang kauban sa balay. Kung unsa man ang mahitabo, regardless sa kung unsa ihatag pa niya nga pagsubok sa amo, mapabugat ba na or dili kaayo bugat, hanay or 100% gihapon akong paniniwala sa iyaha. Especially nga nakatuon ko sa aral o sa lektura sa doktrina sa iglesia nga pag unsay mahitabo wala jud na sa ako ang hunahuna nga mugawas pagka iglesia ni Kristo. Na iglesia naman jud mi nga official iglesia ni Kristo, mamatay jud mi nga naa po jud sa sulod sa iglesia. Pagka tayo ay sumampalataya doon sa pangako ng ating Panginoong Diyos ng hawak sa kanyang mga katotohanan, buhay na walang hanggan, na wala ng hirap, wala ng sakit, wala ng kamatayan. Pawang kagalakan, ang sabi nga ng Biblia, doon sa langit. Paano mo maikukumpara yun doon sa mga bagay na nasasagupa mo dito sa buhay na ito? Kaya napakaliit lang nun, sapagkat pang walang hanggan yung atin pong tatamuhin. Doon sa bayang banal, yun ang ating tingnan. Maaring hindi pa natin nakikita ngayon yun, ngunit yun ang ating sinasampalatayanan na pag-asa natin pagdating ng araw ng paghukom. Pagka ganun, mga kapatid, kahit gaano kabigat pa ang pagsubok, hindi ka susuko, hindi ka susurrender. Gagamitin mo ang buong lakas mo para maitaguyod mo ang sagutin mo at paglilingkod mo sa Diyos. Sapagkat alam mo, non-comparative doon sa nararanasan mo ngayon yung mamanahin mong pangako ng ating Panginoong Diyos sa araw ng paghukom.